mga kabisaya! Welcome to our channel, BTV! Uy, good morning mga kabisaya. Kami ang ating dual sa balay. Join us in our vlog. Let's go! Inata mga hati, kaya na tayo prepalwan na mga dito sa baba. Bantay ng halayan. Sige na, beti ka dito ka. Isa. Damit na to, damit na to. Lamu lagi rupuan, ito lang mama. Hagol mo na pa. Buang. Ay,
pagkuhan-kuhan na doon sa lalong sa dako. Kuhan ha, kahig. Sakaw.
Wait. Sorry, Ton. Ano ba prito? Boy, di ba? Nga ka? Ito ah. Fishball. Aming pagkuhan naman kuhan kaya wala may get-balls. Ano na ka? Di ba ako fishball? Nababig ba? Ano? Hindi ba ali? For the best of the fishball. Nice mo siya kakakuha. Sa liplasa mo. That ends our day mga kabisaya.